guys and welcome back to another video. Magluluto kami ng munggo. Munggo ang aming ulam for today. Munggong masarap. Start na tayo. Yeah! Napakuluan ko na yung munggo. Ayan. So, magigisa tayo. Prepare ko lang yung mga kailangan. Nakat ko na yung liempo. Ayan. Hiniwalay ko yung mga taba. Gigisa ko yung taba. Nang hiwalay. Tapos kamatis. Bawang, sibuyas. Check ko na to. Hindi ka dito. Habis. Okay? Oh wow! Oh wow! Okay, start na tayo. Ito maluwas ah. Lalagay muna natin yung mga taba. Hintayin natin yung oil. Is really just that one? Wow! Wow! Okay, so ito ay tatanggalin na natin. Ayan na, nag-pwede na siya. Sunog. Tapos, magigisa na tayo. Ito muna, yung mga laman. So, medyo brown na siya.
Isa na natin to. Aking assistant ko ito na ulit. Ow! Bango. Bango siya. Oo, bango. Lagay mo yung kamatis. Kaya mo? Lagay mo, dandahan. Ito, lalagyan na natin ng asin at paminta. I'm gonna put some this one pepper. I think it's okay now. I got a bit too many, but okay, it's okay. Tumatawa mo ba? Ano ka munggo? Yeah. Yeah. It's time for the munggo to put in. Wait lang. So, pag ganyan na siya, na malambot na yung kamatis, lalagay natin yung nilaga ko ng munggo. Ooh. Ayan na siya. This looks like so yummy. It's so yummy. Ooh, ang dami ng munggo. Oh my gosh. Ang dami ng munggo. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Gisa natin ng konti. Lalagyan natin ito ng tubig. Wala tayong gulay. Wala na kaming stock ng gulay. Pwede talaga na ang palaya, talong, okra. Ano gusto yung ilagay. Lagyan nyo na sotanghon. Ang Ano ba yun palaya. yung Palaya. sotanghon? Sotanghon. Isda eh. Piprito na tayong isda. Yeah. Piprito ng isda mga. Then, we'll put water. What about this taba? Later, that's for topping. Oh, toppings. Here we go. Toppings. We put water. We put a little bit water. I don't know how many cup of water, but Depende. Depends on... so hot in my face. Depende sa gusto nyo karaming sabaw. Kind of hot on my face. Pakuluan natin. Pero po, That's really hot on my face. pakuluan natin yan. Pag kumulo na, tikman nyo kung okay na yung lasa sa inyo. Really good. That kind of looks so yummy. Mamaya, papalagay ko sa iyo yung taba. Tingnan natin na kumulo. And then, hinaan natin. Tapos 5 minutes. Pakuluan. That's why I'm doing this. Kumukulo na siya, guys. Yeah. Hinaan lang natin. Pakuluan pa natin ng 5 minutes. May nakita pala akong pansit. Ito. Ilagay natin. Yung pansit bihon. Kumuha ko ng konti. Para merong konting itong ating munggo. Wow.
Hingin na ako na yung apoy. Hintayin natin siya ng mga 15 minutes. Cover lang. So, ito na siya. After 5 minutes, lagyan natin yung dahon ng sili. And this is done. Wow! Yan pa. Ubus mo yan. Ubus mo lagay. Wow! Dahil. Kanya yung isa. Oh, kain. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!